everyone, good day. Ayun, medyo pa rin, medyo puyat pa. Kasi nga around 3 a.m. na ako nakatulog and brown out. And syempre, ayun, mga around 1 a.m. hindi pa ganon kalakas. And mga bandang magtutu. So, mga 1:30 siguro yon. And ayun na nga, ang lakas na nga ng agos ng tubig, yung ulan is talagang very light lang, and yung hangin kasi talaga sobrang lakas, and mamaya yung mga bubong nagpapalad na, and mga kahoy na nakapatong sa bubong bumabagsak na rin siya. And yung mga trapal, so yung mga wires, yung mga wires ng poste is bumababa na. Ayun, sobrang lakas talaga. And yung epekto nung bagyo, which is signal number 3 nga dito sa Quezon. So yun, may mga warning na rin and signals na rin na ayun, pinapatawag sa numbers, ayun. So may mga naka-alert na rin ang munisipyo doon. And syempre, ayun, nakapost naman siya sa Facebook, and sobrang lakas talaga ng dito sa Quezon. And ayun, around mga 1:30, sobrang lakas na talaga, as in. And yung mga bangka is hiniahon na nila, nilagay na nila sa kalye. And yung buhangin pagising, yung buhangin paglabas ko kanina is talagang nakahilera na sa gitna ng kalye. Ayun, kasi sa likod ng bahay namin ilog siya, so may mga bahay din nakatirik doon. And bumabaha talaga dun kapag umuulan. And lalo na ngayon bagyo. Tapos, sa harap, pagtawid ng kalye, dagat na. So, nandun sa kalye yung mga bangka. And ang lakas talaga, guys, kagabi. And puyat pa nga ako. Puyat pa ang pusa. So, ayun, ingat lagi, and creations of God siya. So, hindi natin masasabi talaga kung kailan darating. Pero, ayun, malakas pa rin yung alon, pero yung ulan hindi na masyado. Kanina umulan. And yun? Medyo taib pa. Yung taib is medyo malaki pa yung tubig dun sa sa dagat. Syempre, may taib, may hibas. Taib ha. And may taib, may hibas. And yung mga which is dito kasi sa barangay namin, tapat malinis mo. So, ayun, nilalagay nila sa sako yung buhangin, and yung iba ginagawa nilalagay sa pangtulay nila kasi nga baha. Ayun. Pero yung sa amin naman, for example, yung sa amin is semento. So, binabalik talaga namin sa dagat kasi wala naman kaming paggagamitan. Ayun. So, ingat and God bless sa lahat, and keep safe po.
Ayan, puyat pa kami. Puyat pa sa pagbabantay. Binantayin yung bagyo, no? Hindi, puyat pa po kami kasi nga kagabi lumalakas and ayun, medyo okay na naman ngayon kasi hindi na gaano kalakas. Ginagawa mo sa Saranggola? Nagpapalipad ka na? Summer na ba?